Sa ni Cornel dito sa ano, sa may magiging pader ng sa may hagdan, no? Kuya Gasyo, para sa tao, para sa pamilya. Gumagawa ng bahay, kahit walang sweldo. Sabla ding umaasa ng konting paghango. Pagod man ng katawan, tuloy lang ang trabaho. Para sa anak at kapwa, lagi siyang andito. Kahit mag-isa sa laban. Yo, good morning mga ka-alright. Sa mga magandang palang araw sa atin lahat. Araw na Tuesday, no? So kahapon nga umuwi tayo. Doon saan tayo gagawa kay Joel para malagyan ng lock yung gate, no? So wala kasing welding, wala akong magamit. Ayan, bali ngayong araw gagawa ay kala Tricia, mga ka-alright. So sundin ko si Quarnel. So Quarnel kahapon hindi ko na sinundo kasi wala rin namang gagawin tong kala Joel, no? So ayan, dahil wala rin materialis doon na pampalitada. So ayun mga ka-alright, abangan nyo ang vlog natin para kay Tricia kung ano yung magawa natin. So ayun, malapit ko na matapos yung kay Ate Margie. Tangke na lang ang kulang, no? Nakatesting ko na kagabi, napakaganda ng apoy. Tama-tama sa ano, sa yung mga negosyo na ano, mga nagluluto-luto ng mga ulam. Yan, tama-tama, sakto-sakto sa kanya yung apoy, lakas. So ayun, tapos ang kagandahan nito, yung may-ari ng hardware kahapon ay nagpagawa, ay ano, binayaran niya agad, nagpagawa sa akin ng standard na ano, na Kalanyos oil. Okay. Ayan, abangan nyo, napakaganda, no? So yun nga mga ka-alright, dito tayo kala Quarnel. Ayan, sinundo ko. So ayan po, hatid sundo ko yan si Quarnel sa ano, para makapagtrabaho sa pabahay, no? Ayan, napakamahal ng gasolina. Nakakita nyo naman na pumapasok sa amin halos pang gasolina lang. Ayan. Tuloy pa rin tayo sa ano, sa trabaho sa pagpagawa ng pabahay. Kahit na mapagod, mahirap, at least masaya tayo na nakakatulong sa kapwa. Atin kay Quarnel ito, tatapusin niya itong ano, yung dito sa may hagdan, no? So tinigil namin yung talaga nakaraan para tumigas, hindi gumiwang. Maraming salamat kay ano, kuya, kay Kuya Albert. Kahapon nagpahinga si Quarnel. May papasok pa sa akin si Quarnel, ano, 4 na araw na lang. Yung binigay niyo pong ano, bali 14 days kasi yun. Yung 6 na araw kay Kuyang. Yung 8 kay Kuya Albert. Yung pedala sa akin nakaraan na ano, $100. Nababawasan natin ng ano, yung pinang Jollibee. Sabi niya mag-Jollibee ko yung anak ko. Nakabawas kami ng 1 po. Ayun mga karet. Mamaya na. Magbaba ka na. Yung Vince. Mamaya na. Basahin muna yun. Lagay niya ng halo. Amo Quarnel. Saan? Naputol na. Piraso natin. Ito? Ba't balak po? Latest ko lang. Bukas yan. Bukas ko lang. Kasi na. Ayan. Maganda yung pilot. Sakit yung tiyan ko ba?
Lagyan ko ng Tricia ah. Bakit ang pagkape ah? Masa next time ngayon ng halo? Tatlo yan. Ang tol. Okay, lalo. Ayan. Okay pa. Babakal muna ako. Yan po si Quarnel. Nagpapakitang gilas sa pagkakagwapuhan. Salita ka daw kasi Quarnel. Kita mo ba? Para meron pang next week. Hmm. Wala ano pang next week. Wala. Huwag na daw. Nagtampo na si Quarnel. Gagawa lang yung walang hildo. Libre na. Basta ko ito. Parehas na. Oo. Kasi kung maisipan dagdagan pa yung flooring, mataas. Binababag ah. Kuya Angel, nagtampo na. Ayan ang kapagsilit na. Oh! Ayan na rin sino. Putulan na yung bakalo. Putulan na putulo. Hindi ka marunong yan.
hindi mo putol, isang putulin ko. Panoy! Panoy! Ado, ako saan? Ako na yan. Ay, saan si... Magkano doy? Mahaba ko kasi yung video. Ako. Lagyan mo halo doy. Halo. Grabe na hitay. Sana agad pawis. Singit.
Cornel, amo! Ito na yan. Matagal na. Ito yung puti. Wala na nga Asan yan. yung bala nito isa? Paano tayo mga sumak? Wala ng talim. Bili nga ako ng tatama ako mamaya sa luto. Ah, wala talaga yung ano? Yung card ko. Wala na. Format ko pa yung memory card. Naulian. Naulian yung memory card. Normat. Oo. Ay, napuno. Baka napuno. Hindi. Ano talaga? Hindi yun. Kailangan siya format para ma-ano. Ano, mag-idira tayo dyan? Mag-idira. Dito naman yun. Dito. Kahit mababa pinto dyan. Pwede naman. Baka matita yun, ang bakal lang. Baka matibay. Oo. Ay! Ay! Magsalita ka, Lo! Nagbablog, hindi nagsasalita. Salita ka daw, wala na pa ng bang. Wala po kaming makuha pa ng bag. Paano na to? Ay, magsalita tayo. Buti ano. Taro nila dyan ay tako. Ganda yan. Ano, pormahan mo na lang eh. Lampa-lampa. Ano? Magbukay. Metro? Wala dyan? Yan, diretso na lang din, dadihin. Ah, Dadihin. sabi yan. Kaya sabi ko, Ano? nagsasabi lang din ah. Oo. Yan ka din, dala din.
Awas na, Joy, Joy, na. Dako na. Tuwan rin, kaya katso. Oo. Apoy. Ay, Joy. Concrete, mahulog. Oo. Ay, isa lang yung agad. Dudugin mo natin yung kapitasan. Ano? Kahit yung 150 lang yung isa. Tuwan rin. Doy, ano tabi doy? Lo, patay mo na lo. Nangap ko pa. Talaga, Marika. Hindi naman ko mahirapan ikaw. Ano doy, nagkurang? Ano, Cornel? Ano, Doy? Yung mga CCTV ko, nag-blink na. Nag-blink.
Isang patong pa at saka zero. Ha? Ay, bawa. Hindi, ang gusto. Ano yung sukat mo? Ito ah. Ito, tingnan ako ko dito. Yun. Ano? Apoy. Hirap ito. Ay, kaya mo yun, Joy. Malalim yan. Lalim ba? Pwede na ako sige. Ito lang ka, ano? Ito, tubo lang. Bigyan natin ng ano, kawain na, tapos basta natin tubo lang. Yung tubo lang, mapatungan na ng ano, plywood. Pagbuhan yan, nagdaragdag ka, di ang lapat ng taas mo. Apat yan. Ito yung bakal ko pinagawa ko sa plano. Dahil sulit. Baba. Di. Patay kawayan. Yan, di ba ni mga kawayan, patong lang natin mga buwan. Ito, patong natin yung hawa. Tapos patong lang natin yung lawit yung hawa. Ito, may wood. Ang ginawa ko dyan, minit ko lang ng dalawa. Parang nagkaro tayo, nagbunog mo. Higa. Ginawa ko nga, kabila. Pero patungan natin ng malagwan. Dito naman, ipakot lang natin dito. Bigyan natin dito. Malapit na matapos si Guarnel. Ayan na po, may music. Shout out mga katurpe. Mga katurpe. Asilong po. Ito po. Oh.
Video lo. Kakasahod. Hindi ka sasahuran. Wala akong may upload.
Amo. Ako magbigay ng bundle sa kabila. Sabi ko na. Hindi. Kabila. Tapos. Amo, Cornel! Wala po, matatapos si Cornel. Wala sagad na. Sasagad na po. Bibigay ng todo power. Na araw, palitada para tumiba yan. Patidaan din namin yung ano, yung poste. Para makain siya. Maipit ng ano, palitada yung hollow block. Diba, Joel, para tumiba yan, oh. Kaya ang dawis yan, kasi tusok-tusok lang tayo. Delikado mga pako, oh. Joel, oh, baka masunog mo. Meron sa may ulo mo. Yarin tayo, bawon yan. Hindi pa kasi tanggal. Umutol! Alang-alang sa pultahin. Hindi mo. Alang-alang mo sa pultahin. So, alam mo doy. Alam mo doy. Napako. Naghihirap tayo ngayon, kaya walang alambre. Paglambre. Di pa tapos gawin sa ano? Sa pabrika yung alam mo. Ayun na po, bihira na ni Quarren, tinapos na talaga. Doy, pukuli doy. Sakto-sakto dun sa ano, paggawa ng hagdan. Tapos na forma. Tapos na yung patio. Forma ng mga. Alam mo doy ah.
Ayaw po masahider. Joel. Warang ako. 65, girl. Let's go. Ilan? 65. Yan. Isa lang. Dito. Five. Lahat baluktot. Gusto lang ang baluktot, dos. Tama lang sa five. Oo. Dapat mga sabi no. Bakal. Yan ha. Ay, puta. Hulilit ko rin. Kamu ay. Huwag na rin. Kaya rin. Huwag na. Talaga. Kaya. May sako na. Betul. Gawa ko na rin. Ito pa, hati itong isa. Kaya. Ano Carnel, ayos lang. Ayun na po, last na. Pira-pirasong pangarap na po. Para-paraan na lang. Sa ni Cornel dito sa ano, sa may magiging pader ng sa may hagdan no. So yan ang ating vlog. Maraming salamat sa inyong suporta at di pag-skip ng ads. I love you all. Bye bye. Mama chup chup.